welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Korean style fried chicken version 1 with spicy sauce. And here are the following ingredients. First step, itong ating chicken, i-marinate natin. Dalawang version ang gagawin natin. Ito yung unang version. So, i-marinate lang natin to ng salt. And pepper. At gagamit tayo ng yogurt. Itong yogurt unflavored to. Kung wala kayong yogurt, pwede kayong gumamit ng egg whites. Ibibit nyo lang. And haluin natin to. Make sure na well-coated yung ating chicken. After natin magawa ito, ililive na natin to to marinate for half an hour. Habang hinihintay natin yung chicken na ma-marinate, gagawin natin yung breadings. So, dito sa ating bowl, i-add natin itong potato starch, itong glutinous flour, rice flour, itong ating curry powder, paprika, pepper to taste, and salt to taste. And haluin lang natin to. Make sure na well mix ito para pantay-pantay ang lasa ng ating chicken. Well mix, iset aside natin to. Yan, after 30 minutes na marinate natin tong chicken, nag-preheat na ako ng oil pang prito. So, ito yung nagawa nating breadings. Lagay natin yung chicken dito. Coat natin. Make sure na well-coated para pantay-pantay ang lasa. Pagko-coat nyo, ang paggawa nito, kung kailang ready na nang ilagay sa ating deep fryer. Diretso ko na ito dito sa pinaiinit kong oil. So, next. Mahina lang yung heat nyo para hindi masunog at hindi na mabigla ang pagluluto. Taktakin nyo lang para matanggal yung excess na breading. Again, diretso sa ating cooking pot. Continue lang natin to hanggang matapos natin lahat. Piprito lang natin to for 12 to 15 minutes, depende sa laki ng inyong chicken. Okay, make sure na mahina lang yung apoy nyo para hindi siya hilaw sa loob. Ayan, after a total of 12 minutes na pagluluto, ready na yung ating chicken. Kukulan tayo ng plate with paper towel. Lagay natin to absorb the excess oil. Then continue lang natin yung rest ng ating chicken bago tayo mag-proceed sa paggawa ng sauce. Next naman natin gagawin yung sauce dito sa ating saucepan. Ilalagay natin yung Coke, yung ating soy sauce, adjust nyo na lang yung taste, garlic paste, or i-grate nyo lang yung garlic, at yung ating ketchup. Haluin lang natin at i-simmer lang natin to hanggang sa kumulo. Medyo nagsisimmer na yung ating sauce. Ilalagay ko na itong chili powder. Depende sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo gawin. Kung wala kayong chili powder, pwede kayong gumamit ng siling labuyo, ikat nyo lang.
And then yung pampalapot natin, magtunaw lang kayo ng cornstarch. Add nyo lang slowly. Hanggang sa lumapot lang. Konti pa. Malapot na yung ating sauce, pwede na ito. Pwede na natin itong i-switch off. And there you have it, our Korean-style fried chicken with spicy sauce. Check nyo rin yung aking version 2 ng Korean fried chicken. So sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.